take it. I love you. Get the food. You want this? Seriously. Bye. I love you. Love you too. I'll see you. I don't know why you just don't let me take the stuff. I'll see you next You don't need to walk into the garage. next 5 days. I'll talk to you later. I'm not going out there, love. No, let's turn the light off. I'll talk to you later, okay? Yep. Give me a hug, babe. I'm gone. Have a good day. Go back to sleep. Your kids all got something temporarily. Temporarily. I'll hold them for a little Careful while. driving, ha? Talk to you later, love. Bye-bye. Love you. Sagutin ko na lang din po yung nagtatanong kung bakit daw kain ako ng rice at sobrang dami. Every time nakakain ako, nakahintay ata ito guys kapag magmukbang ako guys, nanonood at ito. Ang tanong ko din sa iyo, ibalik ko sa iyo, bakit kumakain ka pa ng rice? O di ba rice, Asian po tayo mga darling, no? So ang rice talaga is nasa hapagkainan yan palagi. Pilipino ka ba na nasa Italy? O di ba kung nasa Italy ka, wag kang mag-feeling kasi rice talaga mamimiss natin yan. Quick story time, yung pagdating ko dito, alam nyo ba na hindi ako kumakain ng rice halos? Yung nakasama ko si Tami kasi kasama namin yung ina niya, yung biyanan ko. So nahihinga ako magluto ng rice mga loves, pero pinabayaan man nila ako, no? Pero talagang respeto ako sa kanila, so hindi ako masyadong nagluluto ng rice. So kumakain ako kung ano yung niluluto nila, niluluto ni Tami, at kung magluto din ako puro pasta kasi nga sila mahilig sa pasta. Andin yung dahan-dahan mga loves, no? Marami akong rice kasi si Tami mahilig naman yung talaga bumili noon pa. So talagang nakahiligin ko na rice is life talaga dito sa akin, pero matagal din akong hindi kumakain halos ng rice nung nagsama kami ni Tami para naman masanay. Kaya payat ako noon kasi hindi talaga ako kumakain ng rice halos. Pasta kaunti, potato kaunti, gulay halos at salad at karning manok. Yes, noon talaga manok talaga yung kinakain namin halos at saka lamb. So ngayon halos nakahiligan din namin yung steak. Kaloka man ito But anyway, Pilipino tayo, dapat tayo kakain ng rice, no? Kasi yun nilakihan natin guys. Ano ba kayo? So I'm really stalling on flour. I don't even know what it's supposed to forecast today, you know? I think Your mom's letting us at least a foot. where are you? Running out or New Mexico in the desert, so. Little warming. Yeah, no doubt. Yeah. Oh, whatever. Oh, well. So we got some different years. And here's one goes here. You know, I have to work, so it's easier. I just keep working on my water, makes it better. There you go. Yeah, so Angelo is in a bidding war on a house, but I think he's gonna just drop it. You left one in there. He's trying to fix this freaking remote. My goodness, tulog naman taon dong. Matulog na ta dong. We're going to night, but my husband is trying to fix everything. Aguroy. Not good. I stopped my show because he's home. Put it back over there, and also you do that. And then I'll put this projector screen up. Is that automatic also, the other one? The stick? Fire stick? Okay. Yun siya guys, oh. Tulog na kami. Ay, trabaho pa yan siya bukas. And then, ako naman, kakain na naman. Kakain na naman si Indemirian bukas. Tulog na kami, ay.
ito na, mga kamarites, mga basher dyan. Hindi daw ako marunong magluto. Ate daw pagkain ni Mr. Hindi daw ako nagluluto. Ano ba kayo? So ito na nga, no, magluto tayo ng American food at slash Filipino seasoning po ito, no. Pero nga naman no, Filipino seasoning na may tuyo good ni ug na ay mga oyster sauce. And then patungtungin natin sa mga gulay and ilagay sa oven. So yun siya, parang nag-mix American, Filipino. At dahil sobrang gilo sa labas, doon ko na nilagay guys para hindi ulurin. So magtadtad tayo ng ating mga gulay kung saan natin ipatungtong ang ating mga manok. O sige na guys. So bago natin siya ilagay sa oven guys, atin muna siyang i-brown sa ating butter, no? Para pagkatapos niyan i-brown natin back to back, and then pagkatapos ilagay natin sa oven, depende na yan kung gaano ninyo katagal lutuin sa oven, yun lang. Chicken at gulay, unang balot sa ating pabaon kay Mister. Next, gawa tayo ng salad. Sabi ni Mister, dapat daw may kamatis pero hindi daw natin pwedeng ikat. At ito namang prutas guys, idea ko po ito kasi gusto kong kumain si Mister ng prutas kasi saging at pineapple lang talaga yung nakikita kong kakainin niya palagi. So ngayon, apple at tangerine na naman. Like going to the school. Okay. O diba parang bata, hindi na siya mahirapan guys. Diretso ka o nalamo na. Sa nakikita nyo naman guys, hindi ko talaga ito palaging ginagawa kay Mister. Lalo na yung mga baon-baon na ang dami. Kasi simple lang talaga yung gusto niyang baonin. Sandwich or salad, yun lang. Pero this time, nag-ano talaga ako guys na dapat marami siyang baon. At may time din na ayaw niya magpabaon kasi meron siyang mga kasama sa trabaho. At yun, magyaya daw sila, kakain sila sa labas. At itong salad niya guys, hindi din ako pwedeng mag-season. Kasi yung last time kung nag-season ako,
ako, hindi niya nagustuhan. Sinabihan niya ako, bakit pangit yung lasa? O, diba, hindi niya nagustuhan. So, sabi niya, siya daw yung maglagay na lang ng seasoning salad dressing kasi simple lang, oil at saka vinegar. Yung olive oil lang, yun lang guys. And then paminta, and then may cheese, no? Diba, may cheese yan siya. Iwan ko na lang kung bakit. Masarap man din guys kasi kapag may cheese, no? So, yun, pinabayaan ko siya at yun yung mga baon niya guys. Masaya naman siya, no? Yun, marami-rami talaga siyang baon kasi sabi niya sa akin, hindi niya alam kung uuwi siya dito sa bahay or doon na siya matulog sa may trabahoan niya. At yun guys, sabi niya sa akin kasi mahirap na kapag, alam nyo naman ito guys, you know, sa trabaho niya, ang layo ng drive. At so yun, sa mga nagsasabi na baka merong iba itong asawa ko guys, hindi na yan, imposible na yung mangyari guys, na kasi ang tatanda na namin guys, ang ugod-ugod na, at yung asawa ko hindi din siya ganyang klaseng lalaki na. So yan, meron naman siyang tulugan sa sakyan niya, charot. Yes guys, doon siya sa sakyan matulog. And then kung mag-CR lang yan siya, ang building, meron naman siyang yawi. Andun, and then nasa harap lang siya naka-parking. At ang nasa city din guys. So yun, umalis na si Mister. So hindi siya mahirapan doon kasi ang daming tao, daming vendors, ganon. Bye Tommy!